my channel. Ngayon ay magluluto tayo ng lumpiang gulay. Ito na yung ginawa nating toge. Ayan, lulutuin na natin siya. Ang mga ingredients na kailangan natin ay toge, lumpia wrapper, chicken mince, paminta, patis, bawang, celery, sibuyas, knorr cubes, pwede ang shrimp or chicken, carrots, sweet potato or ang ating kamoteng bagi. Mainit na ang ating kawali. Lagay na natin ang oil. Yes. Ating bawang. Knorr shrimp ang ginamit ko, guys. Pero pwede rin kayong gumamit ng knorr chicken cubes. Guys, paki-check na lang ng complete list of measurement of our ingredients sa aking description. Lagay na natin ang chicken mince. Kailangan luto na siya bago natin ilagay yung mga gulay. Ilagay na natin ang ating patis. At takpan lang ulit natin. 2 minutes na ang nakalipas at i-check na natin. Ilagay na natin ang celery. Paminta. Ang ating carrots. Ang ating kamote. Ilagay na rin natin ang ating toge. I-medium lang natin yung apoy. 50 grams na munggo. Ganyan kadami yung kinalabasan pag ginawa siyang toge. Pero pag luto na yan, kukunti na yan. Sakto lang yan sa ating lumpiang gulay. I-cover lang natin, guys. I-check natin after 2 minutes. Check na natin siya. Lang naghahalo ng pansit. Magbabalot na tayo ng lumpiang gulay. Yan yung wrapper natin.
gulay. Meron tayo dito cornstarch na may tubig. Pandikit natin sa lumpia. Ito yung paglalagyan ng ating lumpia. Yan, umpisahan na natin magbalot. Bali, yung nabili kong lumpia ay square. Hinati ko siya sa gitna. Ayan. Ito na guys, tapos na ako magbalot. At ang nagawa ko ay 40 pieces of lumpiang gulay. Ilalagay ko na siya sa freezer at anytime or any other day, pwede ako magprito kaya napaka-convenient nitong lumpiang gulay at mura pa siya. May natira pa guys, oh. Pwede siyang lagyan ng itlog. Masarap din siya. Try nyo na guys. Madali lang gawin. Pati natin ang ating lumpiang gulay with sausawan na suka. Yan ang kapartner niya. Ang alap. Sarap.